guys, Jazz here. Welcome back to my channel. And for today's episode, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng wheel alignment at kung paano ito nakakatulong sa ating mga gulong. The purpose of wheel alignment is to reduce the wear and tear of our tires and to make sure that our vehicle travels straight. Ibig sabihin, walang kabit. So, paano natin malalaman na kailangan na natin ng wheel alignment? Pag nagmamaneho tayo ng straight and kumabig siya, it's either sa right or sa left, that's the indication na kailangan mo na ng wheel alignment. Pero bago natin siya mapa-align, chine-check muna natin ang under chassis kung walang sira. Kasi once pag may nasirang ball joint, tie rod end, kailangan mo na siyang palitan before ka makapag-wheel alignment. Kasi yung iba sinasabi nila, ay ball joint lang naman yung sira at saka isang tie rod end, ayaw ko nung wheel alignment, nagdagastos lang yun. Yun ang sinasabi ng iba. So isipin na din natin na pag hindi tayo nagpa-wheel alignment, makukompromise ang gulong natin. Kasi pag hindi siya naka-align, hindi nagiging pantay yung pudpod ng gulong. It's either sa labas na part ng gulong yung nauunang mapudpod. So hindi siya pantay. Ngayon pag hindi siya naging pantay, ang mangyayari, kailangan mo magpalit ng gulong. Yung iba sinasabi nila, ay hindi pantay yung harap, lipat ko na lang ulit sa likod na tire, and then yung likod na tire, yun naman sa harap. Ang tawag dyan is tire rotation, which is pwede naman. Pero, hindi mo pa rin siya pina-align kasi nga nagtitipid ka, and then na-change mo na yung gulong mo sa harap to likod, ang mangyayari, magiging ganun pa rin yung pudpod ng gulong mo. Ibig sabihin, 4 na ngayon ang tires na papalitan mo. So, malaking gastos yun. Magkano ba ang gulong? Siguro 4,000, 5,000, 6,000, depende sa brand. Kung pina-align mo siya, magkano lang na gastos mo? Complete wheel alignment, siguro nasa 1,500, or kung 2 in 2 out, siguro nasa 500. So, yun, kasi nga, nagtipid ka, napapagastos ka pa. So, yun ang isipin natin na every time na may papalitan tayong pyesa or suspension sa ilalim, especially tie rod end and rock end, kailangan talaga natin ng wheel alignment para na rin humaba pa yung life ng gulong natin or magtatagal pa yung gulong natin. So, yun ang purpose ng wheel alignment, kaya siya mahalaga. Tanong just, kailangan ko pa ba ng wheel alignment na nagpa-lift ako ng sasakyan? Yes, kailangan mo pa rin. Kasi pag nag-lift up ka ng sasakyan, ibig sabihin, pinadagdagan mo yung height ng sasakyan mo. Usually sa mga off-road cars, mga pick-up, minsan may mga pick-up na ang tataas na, di ba? So, ang ginagawa dyan, nagpapalit sila ng suspension. So, once nagpalit ka ng suspension, hindi na magiging pantay tayo ng gulong mo. Yung minsan nakaganyan, literal talaga nakaganyan yung gulong niya. So, kailangan mo pa rin ng wheel alignment. Kasi pag hindi ka nag-wheel alignment nga, ulit-ulitin ko, nakakompromise yung gulong kasi hindi magiging pantay yung pudpud niya. Keep it in mind na sa pagtitipid, kailangan din natin isipin kung ano yung makokompromise pag meron tayo tinipid sa pagpapaayos ng ating sasakyan. And that's all for today's episode. Sana may natutunan kayo. And if you think this video is informative, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel for our future vlogs kung saan pag-uusapan natin kung ano pa yung mga tips para makatipid tayo sa pagpapaayos ng ating masasakyan at kung paano natin maalagaan ito. And that's all for today. See you!